Epektibo na simula ngayong Enero ang third tranche ng taas sahod para sa kawanin ng gobyerno. Alinsunod yan sa National Budget Circular No. 601 ng Department of Budget and Management of DBM na nakaangkla sa Executive Order No. 64 Series of 2024 na nagtatakda ng salary increase sa apat na tranches mula 2024 hanggang 2027. Halimbawa riyan, ang sahod ng isang administrative aide 2 na may salary grade 11 o katumbas ng 30,024 pesos noong nakaraang taon, pagpasok ng buwan ng Enero ay 31,705 pesos na yan. Napasana all dyan ang ilang manggagawa sa private sector tulad na lang nina Kimberly at Edgar. Nila dapat sana ay pantay-pantay na ang sahod ng lahat ng manggagawa, government o private employee man. Pero dapat ipatas na rin natin siya sa sa yung nilang batas na parehas na rate sa NCR and sa mga probinsya na. Dapat po tama itauman si tamang pasahod talaga sa muya. Ungguran una po ang ine-increase na sahod. Kaya panawagan ng mga ito na bigyan din sila ng pansin ng pamahalaan at malatag ng malinaw na plano para mapataas ang kanilang sahod. Samantala, inihain naman sa Kongreso ni Camarines or 5th District Representative Mix Villaferte ang National Minimum Wage Bill na layong tuldukan na ang localized o provincial minimum wage rate. Ayon kay Villaferte, ipinapakita nito na ang halaga ng paggawa ay hindi dapat nakadepende sa lugar, kundi sa dignidad at karapatan ng bawat manggagawang Pilipino. Sa kasalukuyan, 435 pesos ang minimum wage sa Bicol Region kung saan huling nagkaroon ng wage increase noong nakaraang taon. Ang minimum wage na yan ay isa sa pinakamababang wage rate sa buong bansa kung babasehan ang datos mula sa National Wage and Productivity Commission. Nick De La Cruz, CSN.